Guys, nakasakay na kami ngayon sa bus. Tapos may headset para may translate. Siya nata ng English pa, maintindihan namin yun. Pero right now, it's just music. So, nandyan si Martin ako, si Morten, si Hazel nandun nakaupo. Pakita ko sa inyo yung view guys. Sobrang ganda. 400 plus ata yung binaya dito. Hindi ko maintindihan. English sa'yo, Day? Okay. So, yun. See? Det hele det bare og så er der bare bambusforlæg. Asan yung checkered dito ba? Tall building daw na checkered. Ko na nahuman nga building day. Gana no. Wow. Hirap i-explain guys. Kayo na tumingin-tingin ha. Ito siya. Hop on, discover. Hop off, explore. Tapos, parang 480. Ay, wait lang. Ito yung kinuha namin ata. Hindi ko alam yung totoong price guys kasi sila yung bumayad. So, I think it's 480 for adult. 1 day na mag-tour around. So, sa classic siya. Star Ferry, Peak Tram, Sky Pass. Yun lang. 1 day lang din naman kasi kami dito. Paano kami guys pasaka? Pababa pala. Pasaka. There. Building sila dito sobrang taas. Kuha na siya, the Peak Tram. Nakapunta na ako dyan dati. 4 years ago. There. Kalahin yung tao, punta silang taas. Natutulog yan. Taxi, pababa kami guys. Oh my gosh. Hi! Wag na.